tatalakayin natin kung bakit Juma ang sa mga Muslim at Sabado sa paniniwala ng mga Israelitas. Yun yung ipipresent namin batay sa Quran at batay sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Ipinaaalam at ipinapabatid sa lahat ng sangkatauhan kung ano ang kadahilanan kung bakit tayo narito sa ibabaw ng kalupaan. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَى لِيَعْبُدُونَ. Kapag hindi natin naiayon ang ating sarili batay sa pagkakalikha sa atin, hindi natin matatahak ang tinatawag na tamang kaparaanan ng pamumuhay. Hindi ko nilikha ang jin, isinaling engkanto, at ang sangkatauhan maliban lamang sa kadahilanan ng bukod-tanging pagsamba lamang sa akin. Yun ang dahilan kung bakit tayo nasa ibabaw ng kalupaan. Yun din ang dahilan kung bakit nilikha ang paraiso at impyernong apoy. Yun din ang dahilan kung bakit nagpadala ng napakaraming sugo simula kay Adam hanggang sa kahuli-huli ang propeta na si Propeta Muhammad alayhi salatu wassalam upang dalisay na sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi ako humingi sa kanila ng anumang kabuhayan at hindi ko sinasabing ako'y kanilang pakanin sapagkat katotohanan ng Allah ang tagapagkaloob ng lahat, ang nagmamayari ng kapangyarihan at ang pinakamalakas. Dapat ay iayon natin ang ating sarili batay sa kadahilanan ng pagkakalikha sa atin nang sa ganoon ay maunawaan natin ang sanhi ng ating pananatili sa ibabaw ng kalupaan. قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Para maunawa natin ang kahulugan ng reliyon, nung nagkasala ang ating mga magulang na si Adam at Hawa, tinawag itong si Adan at Eva, sinabi sa kanila ng Allah, sila'y pinalayas sa paraiso. At pagkatapos, sinabi niya, ako ay may darating sa inyo na gabay. At ang sinumang susunod sa gabay, kailanman ay hindi magkakaroon ng takot, kailanman ay hindi magkakaroon o magdadalamhati. Subalit ang sinumang tatanggi sa mga talata o revelasyon, siya ang maninirahan sa impyernong apoy. Dito, ipinapaliwanag ng Islam, kapag pinag-usapan natin ang relihiyon, ito isang makalangit na kaparaan ng pamumuhay. Yun yung sinasabing gabay na ipinadala ng Allah sa kada henerasyon. Hindi hinayaan ng Allah na ang isang tao ay walang tatahakin na tamang kaparaanan ng pamumuhay. Sa paniniwalang Islam, sa simula't simula pa lamang, sa kapanahonan ni Adam, ang lahat ng tao ay sibilisado, moral at nasa tamang kaparaanan ng pamumuhay. Subalit, sa kunwaring bansa, lumalabas na ang mga tao noon ay immoral, kumakain ng mga laman o anumang mga bagay na hindi makatarungan. Para maunawaan natin sa tamang kaparaanan, kapag ikaw ay bumili ng isang computer, may kasama itong katalog o manual mula sa manufacturer na gumawa nito. Nang sa ganun ay malaman ng bumili ng computer kung ano ang tamang pamamaraan ng paggamit nito. Kapag ang isang tao ay bumili ng isang sasakyan, meron itong manual o katalog mula sa gumawa nito. Lalong-lalo na ang lumikha sa lahat ng sangkatauhan. Hindi niya hinayaan na walang tatahakin na tamang kaparaanan ng pamumuhay. Kaya ito'y mayroon ding kaaktibat na aklat ng buhay. At sa aklat ng buhay na ito, tinawag nating Holy Scripture, nakapaloob ang lahat ng bagay na kakailanganin natin. Kaya dito, kapag pinag-usapan natin ang gabay, kapag pinag-usapan natin ang tinatawag na relihiyon, ito ay galing sa wikang Arabic, tinatawag itong din. Ang ibig sabihin ng din, ito ay way of life. Pag pinag-usapan natin ang way of life, hindi ito pwedeng itatag ng kahit na sino mang nilikha.
Ito'y makalangit na kaparaanan ng pamumuhay na sa simula't simula pa lamang na wala pang nilikha ay nakatalaga na ang kanilang kaparaanan ng pamumuhay na angkop sa lahat ng larangan na tatahakin ng tao simula sa una hanggang sa dulo ng panahon. Inna dina indallahi al-islam. Katotohanan ang din, ang orihinal na salitang din mula sa wikang Arabic, din ay way of life. Katotohanan ang way of life o kaparaanan ng pamumuhay na nagmula sa Allah ay Islam. Nababatay sa pagsamba sa Allah at pagsunod sa kanyang kautusan. Isinaayos ang ibabaw ng kalupaan sa pamagitan ng pagbababa ng mga gabay na ito sa kanya-kanyang henerasyon sa mga partikular na mga sugo. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'u khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Pagkatapos isaayos ng Allah subhanahu wa ta'ala ang tamang kaparaanan ng pamumuhay sa ibabaw ng kalupaan sa pamagitan ng pagkakapadala ng sugo, at sinabi ng Allah, at huwag kayong gumawa ng anumang katiwalian sa ibabaw ng kalupaan pagkatapos itong isaayos. Ang nagsasaayos ng tamang kaparaanan ay ang tinatawag na gabay. Meaning, kung paano makipagtalik ang isang propeta sa kanyang asawa, ang Diyos ang magsasabi sa kanya ng tamang kaparaanan. Kung paano matutulog ang isang propeta, hindi doktor ang magsasabi sa kanya. Mismo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kung paano siya kumain, lahat ng kaparaanan ng pamumuhay, ang pakikitungo sa kapwa, sa kanyang asawa, lahat ng kakailanganin ng tao sa ibabaw ng kalupaan, Diyos mismo ang nag-utos nito bilang kaparaanan ng pamumuhay. Kaya dito, pagkatapos isaayos ito, meaning, ibinababa ang tinatawag na revelasyon o batas at na isasaayos ang kaparaanan ng pamumuhay na ito'y angkop sa lahat ng larangan ng pamumuhay ng tao. At magsumamo ka sa kanya ng may takot at habag sapagkat katotohanan ang habag ng Allah ay palaging naroon sa mga gumagawa ng kabutihan. Batay sa talata ng 9:36 ng Banal na Quran, hindi totoo na sasabihin natin wala pang bilang ng araw ng unang panahon. Kapag sinabi mo yun, sinusukat mo ang kadakilaan ng Diyos. Sinasabi mo ang Diyos ay may kakulangan at ang Diyos ay hindi ganap. Kung nagsimula lamang ang bilang ng araw sa mga makabagong panahon, kasi sabi ng Allah, katotohanan ang bilang ng buwan na nagmula sa Allah ay 12 buwan. Na ito ay itinakda ng Allah sa simula't simula pa lamang na nilikha ang mga kalangitan at ang mga kalupaan. At ang apat dito ay sagrado. Ito ang tunay na reliyon na kung kaya huwag niyong maliin ang inyong mga sarili. Sa madaling salita, sa simula't simula pa lamang nalilikha na ang tinatawag na mga kalangitan at kalupaan, kabilang na rin sa pamumuhay ng lahat ng mga mananampalataya ang bilang ng mga buwan, bilang 12 buwan, ang bilang ng mga araw, kung paano itong hahatiin tulad ng sinabi niya, nagsisimula ang pagbilang ng mga propeta sa paglubog ng sikat ng araw. Subalit ang namana natin ay ang pamamaraan ng mga, ibig sabihin mga Romano. Ito yung mga Julian calendar o Gregorian calendar na nababatay sa paganismo. Pag pinag-aralan mo yung kapanahunan ng mga naunang propeta, kahit nabaybayin natin yung kapanahunan ni Adam, pagkatapos ng baha, kapanahon ni Ibrahim, meron ang tinatawag na Hajj. Kaya ito yung mga tinatawag na bilang ng mga buwan. Pati ang bilang ng araw. Ang Allah, pinipili niya ang mga tao, siya yung pumipili kung sino yung gusto maging propeta, maging sugo. Meron din siyang pinipiling mga lugar bilang isang sagrado. Meron din siyang mga pinapaboran mula sa mga tao. Meron din siyang pinapaborang araw kasi sa ibang araw. Meron din siyang pinapaborang gabi. So lahat iyon ay batay sa kung ano ang itinakda ng Allah. Isang kamangmangan, batay sa paniniwala ng Islam, na ang pagbilang ng buwan o araw ay nagsisimula lamang sa tinatawag ng makabagong sibilisasyon. Hindi. Sa simula't simula pa lamang, nalilikha ang tao ay nasa tamang kaparaanan ng pamumuhay. Kasi kung naniniwala ka sa ganap na kadakilaan ng Diyos, hindi pwedeng magsisimula ito sa kalagitnaan o kaya malapit ng magulaw ang sandaigdigan. Ang relihiyon,
o tinatawag na uri ng pamumuhay na tinatawag nating Islam ay nahahati sa dalawa, ang tinatawag na Sharia at ang tinatawag na Akida. Ang ibig sabihin ng Akida, at ito'y hindi nababago simula kay Adam hanggang kay Propeta Muhammad, ito'y paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha, paniniwala sa mga anghel, paniniwala sa mga banal na kasulatan, paniniwala sa mga propeta at sugo, paniniwala sa huling araw, pagkagunod ng sandaigdigan, araw ng huling pagkabuhay, paraiso, impyerno, apoy, at tinatawag na ito yung lahat ng akida. Simula sa una hanggang sa huli ay hindi ito nababago. Pag sinabi natin Sharia, ito yung batas na iniaangkop at itinutugma ng Allah batay sa pangangailangan ng mga henerasyon. Ang Islam o uri ng pamumuhay na nababatay sa pagsamba sa Allah at pagsunod sa kanyang kautusan sa kapanahunan halimbawa ni Propeta Adam para dumami ang tao kung hindi batay sa kanilang kapanahunan. Inihayag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taon-taon ay nanganganak si Eva ng kambal na lalaki at babae sa loob ng magkakasunod na 20 taon. At nung ito'y mga lumaki na, ipinakasal ang magkasunod na kambal sa isa't isa, kaya dumami ang tao. Subalit ito ay hindi nasagot sa labas ng pananampalataya. Tulad halimbawa ng kapanahon ni Prophet Yaqub alayhi salam. Pinakasalan niya, of course, apat ang kanyang asawa, pinakasalan niya ang magkapatid na babae ng sabay. Subalit sa kapanahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi pwedeng pakasalan ng sabay ang magkapatid na sila'y mga buhay. Maging sa kapanahon at halimbawa ni Moses, dalawang kaparaanan lamang ang kanilang pamamaraan ng pagsasala. Maging ang kanilang panalangin sa tinatawag na sinagoga, hindi sila pwedeng magsagawa ng panalangin o pagdarasal sa labas ng tinatawag na sinagoga. Subalit ito ay pinagaan ng Allah sa kapanahunan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sa kanya-kanyang henerasyon, iba't iba ang katuruan ng mga propeta, ito ay tinatawag na Sharia, batas o uri ng pamumuhay, inaangkop sa kanya-kanyang henerasyon batay sa kanilang mentalidad, batay sa kanilang sitwasyon, at batay sa kanilang pangangailangan. Kinakailangan kasi maunawaan ito. Pagkatapos, sa mga araw na ito, mas pinaburan ng Allah ang tinatawag na araw ng Jum'a. Kasi, sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang pangpitong araw ay hindi araw ng Sabado. Ang pangpitong araw ay Yomul Jum'a, araw ng Jum'a. Sapagkat wala nang pinakamagandang araw na kung saan ang araw ay sumisikat kundi araw ng Jum'a. Sapagkat sa araw ng Jum'a, nilikha ng Allah si Adam. Sa araw ng Jum'a, tinanggap siya sa hardin. Sa araw ng Jum'a, ibig sabihin siya ay pinalayas sa hardin. At sa araw ng Jum'a, magaganap ang paggunaw ng sandaigdigan. Batay sa mga ibang sanaysay, sa araw ng Jum'a, namatay si Adam. Kaya dito, bakit iba ang tinatawag na pamamaraan ng mga angkan ng Israelitas nung kapanahunan ni Musa alayhis salam? Kasi nung ipinahayag ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Musa na isa pamuhay nila bilang araw ng kanilang pagsamba, ang araw ng Juma, hindi ito tinanggap ng mga angkan ng Israelitas. Sabi nila, gusto nila araw ng Sabado, na tinatawag natin Yumas Sabat, araw ng Sabat. Ang araw ng Sabat, sa paningin ng Allah, ito ang pinakaunang araw. Kaya nung sinabi nila na gusto nila ang araw ng Sabat, ito ay ipinagkaloob sa kanila ng Allah. At dahil sila ang pumili nito, binigyan sila ng pagsubok ng Allah. May mga mangingisda mula sa tinatawag na Red Sea na kung saan kapag araw na ng Sabat, lumilitaw ang kumpul-kumpul ng mga malalaking mga isda. At pagkatapos kapag ordinaryong araw ay wala silang makita. Kaya ang ginawa nila, bago dumating ang araw ng Sabat ay naglagay sila ng lambat. At pagkatapos kinabukasan ay lumitaw ang mga malalaking mga isda na kumpul-kumpul na huli nila sa araw ng Sabat, pero ito ay kinuha niya pagkatapos ng araw ng Sabat dahil dito nilabag nila, kaya sila ay naging mga unggoy na pinarusahan at tinanggihan ng Allah. Yun ang dahilan. At sa kapanahunan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibinalik bilang karanganan sa umma o sa sambayanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tinatawag na Yomul Juma. Yun ang dahilan. Kaya sinasabi niya na ito'y nakalagay sa banal na Quran. Yes, nakalagay ito sa banal na Quran. At kahit na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa Medina, ang mga Hudyo ay nagpa-practice ng tinatawag na Sabat.
Kaso nga lang, hindi dumating sa ating mga kapatid o sa ating mga kababayan o sa mga hindi mga Muslim na ganito ang tunay na kasaysayan. Dahil kung alam nila na ganito ang tunay na kasaysayan, hindi magiging mahirap para sa kanila na unawain ang tinatawag na katuruan ng Islam. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Imran ala al-alamin dhurriyatan ba'duha min ba'd. Wallahu sami'un 'alim. Lahat ng mga propeta ay isa lamang ang kanilang itinuro. Imposible na magkakaiba ito sa isa't isa. Pinili ng Allah si Adam, si Noah, ang pamilya ni Ibrahim. Yung tinatawag natin si Ibrahim alayhis salam ang tinaguri ang ama ng mga propeta. Sabagat mula rito nagmula ang anak na si Ismael mula kay Hajar. At ito ang tinatawag na angka ng mga Ismailita, sila ang mga Bedouin at sila ang mga Arabo. Tinawag sa Biblia ang 12 prinsipe. At nung matandang-matanda na si Sarah, nagkatawang-tawang mga anghel at sinabing, ikaw ay magkakaroon ng anak na ang pangalan na Ishak, at si Ishak ay magkakaroon ng anak na ang pangalan na Yaakov. At ang titulo ni Yaakov ay tinatawag na Israel. At nagkaroon siya ng 12 anak, tinawag itong angka ng Israelitas. Kaya ang Ismailitas at ang Israelitas ay ang lahi, kung mababayan natin mula kay Ibrahim alayhis salam, kabilang din sa hinirang ng Allah ang pamilya ni Imran. Si Imran, ito ang lolo ni Jesus. Ito ang tatay ni Maria. Sila ay pinili higit sa iba't ibang sangkatauhan. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا شاء ang pumili para sa inyo. Ang Allah ang pumipili sa sino man ang kanyang gagabayan. Kapag siya'y totoo sa kanyang sarili, gagabayan siya. Alam ng katalinuhan ng bawat isa kung ano ang katotohanan at kung ano ang hindi katotohanan. Ito, ang Allah ay hindi naglagay ng anumang kahirapan sa inyong relihiyon. Ito ang relihiyon ng inyong ama na si Ibrahim. Kung si Ibrahim, Islam ang kanyang itinuro, meaning dalisay na pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha, at ang Allah ang siyang nagpangalan sa inyo ng mga Muslim. Meaning, ang pagsuko ng buong sarili sa nag-iisang tagapaglikha ang katuruan ng lahat ng mga propeta. Isuko mo ang sarili mo sa nag-iisang tagapaglikha, ikaw ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Ito ang katuruan ng lahat ng mga propeta, maging sa nauna pang mga propeta at maging sa tinatawag na banal na Quran. Tulad halimbawa, وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ. Ang mga Muslim, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag niyong pasisinungalingan ang aklat na pinangahawakan ng mga ahalul kitab, meaning ng mga Kristiyano at mga Hudyo. Huwag niyong pasisinungalingan in totality at huwag niyo rin tatanggihan in totality. Sapagkat meron pang mga salita na totoo na na-preserve doon pero hindi lahat. Tulad halimbawa ng binanggit na ito. Katotohanan, nilikha namin ang mga kalangitan at kalupaan at ang lahat ng mga nasa pagitan na ito. Ang lahat ng mga nasa pagitan nito sa loob ng 6 na araw. Yun din ang nakalagay sa lumang tipan. Subalit, yung sinabi, ang Diyos ay nagpahinga kahit anong kahulugan mo rito. At sa Islam kasi, hindi tao ang nagbibigay ng kahulugan. Sabi ng Allah, at kailanman ay hindi siya nakaranas o walang anumang nangyari sa kanyang kapaguran. Naintindihan nyo? Kaya dito nililinaw ng Allah, walang karapatan ang sinumang tao na magbigay ng kanyang mga idea hinggil dito. Ngayon, tungkol halimbawa sa iba pang katangian ng Allah, para ang tao ay hindi magkamali ng pagsamba. Katotohanan ng Allah ay hindi natutulog. Bakit hindi siya natutulog? Kasi ayaw niya? Hindi. Sapagkat hindi angkop sa kanya ang matulog. Hindi angkop sa kanya. Hindi angkop sa kanya na siya isang tagapaglikha, gagawin natin siyang isang nilikha. Sa katalinuhan ng tao, kaya bang tanggapin ng isang tao na ang Diyos ay pwedeng patayin ng isang kriminal? Sa katalinuhan ng tao, sapagkat ang katotohanan ay hindi maaaring
sumalungat sa katalinuhan ng tao. Ang katalinuhan ng tao ay palaging sinasang-ayunan ng katotohanan. At ang hindi angkop sa katalinuhan ng tao kailanman ay hindi sinasang-ayunan ng katotohanan. May harang na liwanag ang mukha ng Allah. Kapag inalis mo yung harang ng liwanag, ay susunugin ang lahat ng bagay na aabutin ng liwanag ng mukha ng Allah. Ang tinutukoy ba rito ay ang tinatawag nating si Jesus na kagalang-galang o ang Diyos na sinasamba ni Jesus? Tinatanong tayo ng ating katalinuhan. Liwanag pa lamang ng mukha ng Allah ay nakasusunog na. قاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Bakit ko pinipresent ang mga katangian ng nag-iisang tagapaglikha? Sa pamagitan nito ay mapag-iiba natin ang Creator sa creation. Hanggat hindi natin napag-iiba ang tagapaglikha sa nilikha, kailanman ay hindi natin kayang tanggapin na si Jesus ay isa sa mga nilikha ng Allah at siya ay nilikha ng nag-iisang tagapaglikha. Sinabi ni Musa alayhis salam, ipakita mo sa akin ang iyong sarili o Allah na aming tagapaglikha. Ano ang sabi sa kanya ng Allah? Hindi mo makikita ang aking sarili. Kundi pagkos, pagbasdan mo ang bundok kapag ito'y nanatili sa kinilalagyan nito, makikita mo ang aking sarili. Subalit ang ipinakita ng Allah, ang bahagi lamang ng Allah na durog ang bundok at nawalan ng ulirat si Musa. So dito malalaman natin, walang sino man ang maaring makakita sa Allah subhanahu wa ta'ala. At sinasang-ayunan ito. Kaya ang mga Muslim hindi in totality tumatanggi sa pinangahawakan ng mga Kristiyano. Sapagkat meron pang mga talatang sumasang-ayon. Sabi ng Diyos, sa Exodus 33:20, kailanman ay hindi mo maaring makita ang aking mukha sapagkat walang sinumang tao ang nakakita sa akin ng nabuhay. Bakit mukha ang pinag-uusapan? Sapagkat maunawaan natin ito, mayroong harang na liwanag ang kanyang mukha at kapag ito'y umabot sa sinuman, masusunog ang sinumang nilikha. Meaning, ang liwanag ng mukha ng Allah hindi nakakaabot sa lahat ng kanyang nilikha. So, ang nakita natin nung kapanahunan ni Jesus ay ang kagalang-galang na si Jesus. Pero ang Diyos ay nagsugo sa kanya, hindi siya maaring makita ng kahit na sino pa man. Qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminih subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Sila na mga hindi mga Muslim ay sinukat nila ang katangian ng Allah na hindi angkop at karapat dapat para sa kanya. Gayong sa araw ng muling pagkabuhay, ay hahawakan niya ang mundo na kasing liit lamang ng garbanzos o gisantes. Nasaan yung Diyos na nagkatawang tao kung kasing liit lamang ng gisantes ang tinatawag na mundo? Nasaan yung tao na nagmataas at titiklupin niya ang mga kalangitan? Alam niyo ba ang nasa pagitan ng bawat kalangitan? Ang una at ikalawa ay 500 years na paglalakbay. Ganon din ang ikalawa at ikatlo, ikaapat, hanggang sa pangpito. Lahat ito ay titiklupin ng Allah. Meaning, ang tumiklop ay wala sa kanyang tiniklop. At ang Allah ay kataas-taasan. Ang nangyari lamang, ibig sabihin, merong nakialam sa tunay na turo ni Jesus. وَمَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Kasi sa Islam, ang sinumang wala sa tunay na turo ni Jesus, sa impyerno ng apoy siya magpasawalang hanggan. Pero ang problema, inaangkin ng Kristiyano at inaangkin ng Muslim na sila ang tunay na tagasunod ni Jesus.
Pero ano ang sabi ng Quran? Aming at aming ibinaba sa iyo, O Muhammad, ang aklat, meaning ang Quran, kundi upang linawin ng malinaw ang hindi sa mga bagay na hindi na napakakasunod sa isa't isa. Yung mga nagaang kong tagasunod ni Jesus mula sa mga Kristiyano, nagkahiwa-hiwalay na sila. Kapag ikaw ay born again, hindi papayag ang iglesia. Kapag ikaw ay saksi, hindi papayag ang Adventist. Kapag ikaw ay iglesia, hindi papayag ang Mormons. Ito yung katibayan. Tulad na limbawa, si Jesus ay nagpa-practice ng Sabbath. Yes! Si Jesus ay nag-ayun ng 40 days and 40 nights. Si Jesus ay naghuhugas ng kamay at naghuhugas ng paa bago siya magsagawa ng pagdarasal. Si Berhen Maria ay nagtatalukbo. Palagi na lang babalik si Jesus, palagi na lang maguna ang mundo, ay hindi nangyayari. Nandiyan ang millennium 2000, nandiyan ang May 21, nandiyan ang 2012, nandiyan ang tinatawag na December 21, nandiyan pa ang mga sauna kaysa rito, natulad na limbawa ng November 1989. Ito yung mga katibayan ng merong nakialam ng kanyang katuruan. Sino ba ang ayaw maligtas? Ako, bago ako nag-Muslim, pinag-aralan ko ang iba't ibang pananampalataya. Noong kapanahonan ko, high school pa lang, pinag-aralan na namin ang saksi, ang iglesia, ang Mormons, kung ano yung pa yung mga usong reliyon ng kapanahonan, yung Worldwide Church of Christ. Pag merong crusade sa tinatawag sa Luneta, like Billy Graham Crusade, nandun kami. Pumunta kami sa Quiapo Church para makinig ng usapan ng mga Catholic Defender. At pagkatapos pagka-graduate ko, napag-aral ko sa isang Protestant school sa Quiapo ng 2 taon. Kaya ko lang nakita ang Islam kasi nakapag-abroad ako. 34 years na ako sa Saudi Arabia. 15 taon kong pinag-aralan ang aking pagiging isang Kristiyano. Napabila ako sa grupo ng nagsali ng Quran mula sa wikang Arabic papunta sa tinatawag na wikang Tagalog. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Sa banal na Quran, ang pinakamataas na babae na nabuhay sa mundo simula kay Adam hanggang sa dulo ng panahon ay si Birheng Maria. 500% na nabanggit ang pangalan ni Jesus kaysa sa pangalan ni Propeta Muhammad. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ. Tandaan ang sinabi ng mga anghel, katotohanan, O Maria, ang Allah ay pinili ka. Pinili ka higit sa kababaihan ng lahat ng mga nasyon. Ang tawag ng Allah sa mga disipulo ni Jesus ay tinatawag ng mga Muslim. وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ. Kaya nung nalaman ko na ilalagay ko lamang pala ang aking sarili sa tunay na turo ni Jesus, ang tawag pala sa mga disipulo ni Jesus sa banal na Quran ng mga Muslim. At napag-aralan ko rin ang buong Biblia. Walang nakasulat sa Biblia na si Jesus sa kanyang kapanahunan ay nagturo siya ng kakristyanuhan. Yun ay hamon ng Allah sa banal na Quran. وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى أَخَذْنَا مِيثَاقَهُمْ فَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Bagay sa pagkakasalin, yung tinatawag nilang mga Kristiyano, ang kanilang mga sarili, ay gumawa kami ng kasunduan sa kanila. Subalit, tinaligkura nila ang mabuting mensahe o bahagi ng mensahe na itinadala sa kanila. Dahil dito, itinanim namin ang poot at galit sa kanila hanggang sa araw ng muling pagkabuhay. Kaya makikita natin, ang nagtatalo lamang hinggil sa aklat, with all respect, ang mga Kristiyano. Kahit saan, sa radyo, sa telebisyon, sa kalsada, ang pinagtatalo nila hinggil sa Biblia. Bakit? Kasi ito ay pinakialaman nila. Ng mga pinuno, ng mga Kristiyano. Walang kinalalaman dito ang mga pangkaraniwang Kristiyano. Yung mga pinuno natin. Dahil sa pinawalang halagahan nila, itinago nila sa kanilang likuran ang aklat ng Allah, sila'y sumuway sa subo ng Allah, at tinanggihan ang kanyang ipinag-utos at lumabag sila sa tinatawag na hangganan at ang Allah ang siyang magsasabi nito sa kanila sa araw ng muling pagkabuhay. Rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna as-sabila.
رَبَّنَا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ رَبَّنَا آتِهِمْ ضِعْفَيْنِ مِنَ الْعَذَابِ وَالْعَنْهُمْ لَعْنًا كَبِيرًا. Kaya kapag nasa kabilang buhay na ang isang hindi Muslim, kapag nasa impyerno ng apoy na siya, sisisihin niya yung preacher na sinunod niya. Sasabihin niya kapag nasa impyerno ng apoy na siya, o Allah na aming tagapaglikha, katotohanan sinunod namin ang aming mga pinuno at ang mga dakila mula sa amin at kami ay iniligaw nila mula sa tamang landas. O Allah na aming tagapaglikha, bigyan mo sila ng matinding pagkaparusa at isumpa mo sila ng matinding pagkakasumpa. Bakit? Kasi pinakialaman nila ang katuruan. Hindi ako nagsasalita rito bilang kaharap ko ang Seventh-day Adventist. Nagsasalita ako rito bilang holistic ng pagiging isang Kristiyano. Sa Islam kasi, ang title ni Jesus hindi Kristos. Ang title ni Jesus, agree tayong lahat, Misayas. Kapag ikaw ay tagasunod ng Misayas, hindi Kristiyanos ang itatawag sa iyo. Tatawagin kang isang Muslim. Dahil yung salitang Muslim, hindi lang tagasunod ni Jesus, tagasunod ng lahat ng mga propeta sa simula't simula pa lamang. Ang taong isinuko ang sarili ng ganap sa tunay at Diyos na naging isang tagapaglikha. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا. Itong talatang ito ay panawagan sa mga tinatawag nilang Kristiyano ang kanilang mga sarili. O kayo ng mga pinagkalooban ng kasulatan ng mga Kristiyano, maniwala kayo sa ano bang ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kung saan kinukumpirma kung ano ang nasa sa inyo bago namin burahin ang mga mukha o isumpa sila na katulad ng pagkakasumpa sa mga iyong lumabag ng araw ng Sabado, yung mga alus Sabat, dahil sa sila ay sumuway sa araw ng Sabat. At ang pag-aatas ng Allah ay palaging isinasagawa. Kaya ito'y panawagan. Walang Kristiyano nung kapanahonan ni Jesus, imposible hindi nasabi ni Jesus ang pangalan ng kanyang mga tagasunod. At ito'y hindi natin matatagpuan. With all respect, ang Biblia ay hindi para sa lahat ng sangkatauhan. Batay sa hula ng Biblia na si Jesus ay isinugo lamang para sa angkan ng Israelitas, hindi para sa mga Kristiyano. Kaya ito yung mga talata ng Banal na Quran, chapter 2, verse 65 and 66, na kung saan magiging aral sa lahat ng mga tao na susunod pang henerasyon yung nangyaring parusa sa mga lumabag sa araw ng Sabado. Maniwala kayo, hindi na babago ang araw. Kung ano yung araw sa simula't simula pa lamang, yes, walang Lunes, walang January. Kasi ito'y pangalan ng mga pagano. Kaya ang Allah, sa simula't simula pa lamang, tinawag niya na ang mga bilang ng araw. Al-Ahad, Yom Al-Thani, Yom Al-Thulut, Yom Al-Rubu, Yom Al-Khamis, Yom Al-Juma, Yom Al-Sab, Yom Al-Ahad. Kung sinabi mo ang Yom Al-Sab, siguradong-sigurado, may pangalan din ang iba't ibang mga araw. Hindi mo pwedeng sabihin yung mas sabat lang ang gagamitin mo. Kaya lahat ay nakatalaga na sa simula't simula pa lamang, hindi pa tayo nilika. Kaya dito, tinatangkilik ng Allah ang tinatawag na araw ng Sabado bilang pangingiling ng mga angka ng Israelitas. Pero hindi ito para sa mga Kristiyano. Kasi pinatay ni Moses ang sinumang lumabag sa araw ng Sabat. At sabi sa Biblia, correct me if I'm wrong, ang sinumang lumabag sa araw ng Sabat ay mamamatay. Bakit hindi namatay ang lahat ng Kristiyano? Sabadista lamang ang nagsasagawa nito. Dapat ay mamamatay ang lahat ng Kristiyano kung ang Sabat ay kautusan para sa lahat ng sangkatauhan. Maring ipakahulugan mo na sangkatauhan sa kapanahonan ni Jesus, pero hindi sangkatauhan para bilang pangkalahatan. Kasi ang bawat henerasyon ay may kanya-kanyang kaparaanan ng pamumuhay at ito'y iniangkop sa kani-kanilang kapanahonan. Kaya dahil sa pinakialaman ang tunay na turo ni Moses at tunay na turo ni Jesus, kaya ipinadala si Jesus dahil pinakialaman ang tunay na turo ni Moses.
Kaya ibinigay ang tinatawag na Injil. Hindi Biblia ang ipinahayag kay Jesus. Ang ipinahayag kay Jesus ay Injil, meaning good news, magandang balita. Ang salitang Biblia ay galing sa wikang Grego na tinatawag na Biblios. Lumitaw lamang ang Biblia 75 years, batay sa kasaysayan ng Biblia, to 115 years after the ascension of Jesus Christ. Yung sinasabi niya sa Antiochia, nangangaral ng mga disipulo ni Jesus, bilang pang-aalipusta ng mga kaaway ng mga disipulo ni Jesus, tinawag silang mga Kristiyano. Nandiyan na naman ang mga Kristiyano. Subalit nung kapanahunan ni Jesus, ang tawag sa kanila ay hindi Kristiyano. Ang tawag sa kanila, batay sa Quran, tinatawag silang mga Muslim. At pagkatapos sabi ng Allah, sumusumpa ako sa Allah, sabi ni Propeta Muhammad, na siyang nagtatanga ng katuruan. Sumusumpa ako na ang sinbang nagaanting tagasunod ni Jesus at tagasunod ni Moses ng kasulukuyang henerasyon at namatay nang hindi naniwala sa mensahe na kung saan ako ipinaisinugo, lahat sila'y maninirahan sa impyernong apoy. Bakit? Wala na sa labas ng Islam ang tunay na turo ni Jesus. Ibinalik ito ng ganap sa pamagitan ng pagkakapahayag ng banal na Quran. Wahudaw warahmatan likaw miyuminun. At nagsisilbing gabay at habag para sa mga yaong naniwala. Sabi ng Allah, Kul, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kul in kanat lahumud darul akhiratu indallahi khalisatan min dunin nas fatamannahu al-mauta in kuntum sadiqin. Walay yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidh-dhalimin. Sabi mo sa kanila, kung ang paraiso ay para lamang sa inyo, yung paraiso sa kabilang buhay na nasa Allah at hindi para sa ibang sangkatauhan, sa makatuwid, hilingin nyo ang sumpa na pagkamatay kung kayo ay totoo sa inyong pagangkin. Kaya hinihiling ko ang sumpa na pagkamatay sa akin at sa aking pamilya at sa lahat ng Muslim na narito. Kung si Jesus ay nagturo ng kakristyanuhan, Sabat, meaning siya'y Diyos at anak ng Diyos, hinihiling ko ang sumpa na pagkamatay sa akin. Yes, Sabat ang itinuro sa angkan ng Israelitas, pero kailanman ay hindi siya nagturo ng kakristyanuhan. Hindi siya Diyos at hindi siya na anak ng Diyos sapagkat mamamatay ako at ang aking pamilya at ang lahat ng Muslim sa ngayon kung kami ay nagsasabi ng kasinwalingan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.